Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's vlog is magluluto naman tayo ng Chinese spinach. Okay, so simple lang na recipe to na pang side dish. So it's very easy at yummy. So ayan, maglagay lang ako ng 1 tablespoon na cooking oil sa ating pan. Ayan guys, so igisa lang natin ang ating bawang. Ayan. So, yung garlic natin. Iisa lang natin ito ng maybe 2 minutes, maybe, or more than that, hanggang magiging golden brown siya. Ayan, guys. So, haluin lang natin ito. Isote natin bago natin ilagay ang mga next na ingredients natin. So, ayan, pwede na natin ilagay ang ating wildberries. Ayan, guys. So, dried yan, kaya hinugasan ko muna. Ayan, i-ano lang natin, i-fry lang natin ng 1 minute bago natin ilagay ang ating pinaka-main na ingredients, ang ating Chinese spinach. Okay. Ready na. So, ilagay na natin ang ating greens. Ayan. So, madali lang lutuin yung spinach, guys. So, wag natin i-overcook. Ayan. So, alam niyo ba, guys, na ito is paborito ng mga Chinese. Ang ganitong vegetable o mga beans. So, ayan. Nagisa lang natin siya. Ayan, then ilagay na natin. Umuksan natin dito ang ating mga rest na ingredients. Pansinin nyo guys, lagi ko itong ginagamit at lagi meron ito sa mga recipes ko. Ayan. Kasi hindi kasi ako gumagamit na mag-cure yung tinatawag natin dressing. Okay, so ayan yung oyster sauce natin, ang ating magic sauce. And splash of chicken broth. Ayan. So, ganyan lang kasimple guys. And of course, pepper. Okay, generous ako maglagay ng pepper kasi kung gusto ko yung pepper, yung taste ng pepper. Okay, so ayan guys. Another a few seconds, then ready na to. Ready na natin i-serve from a side dish. Ang kasama nito is yung paksiw na bangus na niluto ko kagabi from my lunch. So, ayan guys. So, thank you so much for watching. Sana nag-enjoy kayo and please don't forget to subscribe to my channel. Give me a thumbs up, comments, and share. And don't forget the bell para ma-notify ka sa mga susunod ko pang mga uploads.